Yo, what's up mga boss? So, andito na naman tayo. Troubleshooting na naman tayo sa isang 6M70 na engine. Galing na ito sa ibang planeta pero okay na daw. So, pag uwi sa kanilang bahay is ayaw na naman umandar. So, tayo kaya natin to. Baka hindi ba makaabot sa kanilang bahay is ayaw na naman umandar. Tingnan lang muna natin mga boss kung ano yung magagawa natin. Tapos, observe na natin. Yeah. Sige lang. Di otro. So yun mga boss, ayaw talaga umandar yung engine. Babi ka hard start. May time daw mga boss na aandar siya. May time na ayaw talaga siya umandar. Gagamitan nila ng contact cleaner para lang makaandar yung engine. So ngayon mga boss, ay tatanggalin natin yung filter, yung buong filter kasi nga dito nakikita ko yung hindi pantay or yung hindi tapat yung filter niya dito. Kulang siguro sa press. Unahin muna natin to. Baka ito lang yung dahilan kasi nga hindi nakatapat yung ano dito, baka masumingaw siya dito. Habang finifix yung fuel filter mga boss, yung housing niya, so dito sa kanyang pressure regulation, yung out sa pressure pump, tinignan ko rin kung may singaw ba dito. So far is okay naman yung pressure regulation mga bossing. Yan mga boss, na-fix ko na yung fuel filter. Hindi na kagaya kanina na hindi natapat yung housing niya dito sa, hindi kagaya kanina, no? Nakikita niya ba yung pagkakaiba niya mga boss? Lapat na siya mga boss. Try natin mga boss, panda rin kung may pinagbago ba. At yun na nga mga boss, walang pinagbago, hard start pa rin. Ito ay nagpalit na kami ng bagong plunger. So dito sa kanyang pressure pump, yung sa may ibabaw ng pressure pump mga boss. Titest natin to kung andar ba siya dito. Guys, bagong plunger. Start daw. Start! Okay. Okay, start. Unang start mo mga boss, medyo matagal kasi unang start pa yun. Tapos dito tayo sa pangalawa, tapos patayin mo, tapos start. So aandar siya. Tapos ganito mga boss, pinaantay namin ng ilang mga minuto. Pinatay namin, tapos pinaantay namin ng ilang minuto. And then, pa-start namin, medyo hard start talaga siya, no? Mga 7 seconds bago aandar yung engine. So may kunting problema pa ito mga boss. So far mga boss ay sumandar na yung engine. So may kunting problema pa, hard start. Ngayon mga boss is titignan natin yung timing, yung crankshaft at saka camshaft at saka dun sa pressure pump. Ngayon mga boss is na-check na namin yung mga injectors. May isang sira pero hindi na naman yung nagkukos ng hard start. Dito tayo sa timing mga boss. Titignan natin yung timing lahat kung nakatama ba lahat. Tumama dun sa camshaft mga boss pero dito sa pressure pump ay hindi tumama. So, kita niyo yung may butas sa ilalim, hindi siya sintro dito sa may butas sa timing cover niya. Ginawa ko dyan mga boss is tinanggal ko yung pressure pump tapos sintro ko siya dito sa kanyang timing mark din. Fast forward na tayo mga boss. So, ganito siya dapat mga boss, nakasintro yung butas sa dito sa timing cover niya. Ayan, sintro na siya. Hindi kaya kanina na nakaiwas siya ng konti, ano? So, ngayon mga boss is try na natin paandarin. Okay! May start. Tatawad lang. I'm sorry.
Ah, kulo. Tapos sa pitol niyo. Gire, 2K. Ah, trabutso. Trabutso. Likod.